woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. Hindi totoo yan. Kailang babayaran na ako ng dalawang libo. Okay lang po. Galing yan. Sige po, Nay. Tignan po natin para makita. Ito na bayad ni Nanay. Pwede naman po, taga rito din naman kami, kaya okay lang na na tsaka na muna ibigay. Utangan ni Kailaan. Ay, bari-bari. Bari-bari na. Happy birthday, Nanay! Happy birthday, may idea po ba kaya kung sino nagpadala niyan? Masyado ka naman talagang makas. Wala po. Sige po, mamaya malalaman nyo kung sino nagpadala ng mga yan. Say Father 5 times. Father, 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 Father. Yan. Nanay ha? Malinaw po. Tapos, tatanungin kita, Nanay, kung ano ang English ng... Sasabihin mo ang English ha? Okay, Nanay? So, Nanay, say Father 5 times. Anong English ng pakpak, Nanay? Leader. Isa pa, Nanay. Corn beef. Corn beef. Limang beses
Anong English ng baka? One point. Isa pa, nanay. Makapal. Makapal, nanay. 5 beses. Makapal. Isa pa, nanay. Ano ang apelyido ni Gloria? Gloria Artista! Gloria Romero ba ito? Romero! Iris yan niya. Anong pangalan mo, nanay? Siyempre, artista. Ilang taon ka na? 83 years old. So, ayan, nanay. Imbis na yung 80, utang nung mga nagpasurpresa sa'yo. Eto muna, nanay. Hawakan mo 2,000. Yan po ang papremyo mo doon sa sinabi mo kanina. So, nanay, gusto mo pa ba ng sorpresa? Ano pa yung nanay? Nanay, tinatanong kita. Gusto mo pa ba ng surprise? Kasi may sigaw. Galit ka? Anong surprise, nanay? Ang tinatanong, nanay, gusto mo pa ba? Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan. Gusto ni nanay. Yan. Nanay, hilahin mo. Dahan-dahan, nanay, baka sumabog, ha? Sabi mo, Sige, nanay. Hilahin mo. Hilahin mo, taas, taas, Yes, taas. Sat. Yan. Hilahin mo yan, nanay. Hilahin mo. Oh, anata. Sige pa, nanay, hilahin mo. Sige nga, taon. Dalawa. Nanay, dalawa mo kayo. Hilahin mo para ma... Sige, diretso yun, diretso. Ay, nanay, sige pa. Marami pa yung nanay. Sige, hilahin niyo. Sige, hilahin mo, nanay. Hilahin mo pa. Sige pa, nanay. Sige pa. Sige, nay. Alam mo, kortam na ita, kortam. Yes. Pa, sige pa. Uy. Sige pa. Yay! Palakpakan naman natin si nanay. Oh, nanay, ayan po. Sasabihin ko na po kung sino ang nagpa-surprise sa'yo. Yan po ay walang iba kundi si Ma'am Yunora at saka si pamilya ni Ma'am Yunora na nasa Hong Kong at syempre si Sir Medi po na nasa Canada. Sila po ang nagpa-surprise yan sa'yo, nanay. Sila rin po ang nagpaano sa'yo para maging espesyal tong araw na to. Hello, good morning. Hi, Nanay. Happy birthday. Enjoy your day.
take care. No, cookie cake. And then Cookie cake. see you soon. See you soon. Ay, yeah. See you soon. And then
doon para makita nila, mapanood nila. Ayan. Ano na? Saan kayo ah? Palakasan ng katawan mo. Yes, nanay.